Meron po akong simpleng tip lang para sa inyo, pero sa tingin ko magiginhawahan kayo dito, lalo na yung mga may problema sa tiyan, sa energy, sa diabetes. Simpleng-simple lang po. Saktong timing o parehong oras ng pagkain araw-araw. Ginagawa nyo ba po ito? Subukan nyo. Like ako, ang kain ko lagi sa umaga, between 6:30 to 7 a.m. dapat nandun talaga yung kain ko. Ang lunch ko between 11 to 11:30 a.m. Nandyan lang yan. May konting merienda ako ng 3 p.m. up to 3:30. Tapos ang dinner ko sakto mga 6 p.m. So laging eksaktong-eksakto, siguro within 30 minutes lang ang maiiba. Okay? Maraming benefits po to para sa inyo. Especially kung gusto mo kalmado ang tiyan mo, kung gusto mo happy ang tiyan. Pag happy ang tiyan mo, maraming benefits, pati puso, okay. Pati parang tinetrain mo yung katawan mo. Okay, tingnan natin yung benefits. Subukan nyo po to. Palagay ko magugustuhan nyo to. Meron akong mga kilala ginagawa na to. So, eating at the same time, every day, 7 benefits para sa'yo. Number 1, mas maganda blood sugar level mo. Okay? Kasi ang problema nga sa blood sugar, minsan, yung iba mga may diabetes o takot magka-diabetes, tataas ang blood sugar, kakain marami. Tapos mamaya hindi kakain, tapos kakain sa restaurant, nagugulo yung katawan. So, pag parehong oras ang kain mo, medyo alam na ng katawan mo kailan darating yung blood sugar. Diba? So, nasasana yung katawan mo. Nate-train siya eh. Training eh. Habit. So, good for the blood sugar. Number 2, maganda sa digestion. Maganda to sa tiyan mo. Kasi nga, alam ng tiyan mo, itong oras, o kakain na. O ito, hindi nakakain. So, hindi na siya nagugulat. So, iwas tayo in digestion. Iwas bloating, iwas mga discomfort. Number 3, prevents overeating. Hindi ka mapapakain ng marami. Paano nakaschedule eh? So pag wala pa sa schedule, hindi ka muna kakain. So yun lang ang kain mo, sakto lang sa oras na yon. O wala akong nilagay na time for midnight snack dito. So prevents overeating. Number 4, good for your metabolism. Maganda sa metabolism mo yon. Predictable, pati sa timbang mo, okay din yung sa timbang. Paano yung kain mo? Regular eh. Diba? Pwede ka mag-workout. Alam mo na kailan ka mag-exercise. Ako, mga 4 p.m. Alam mo na kailan ka magtatrabaho. Alam mo na kailan ka inaantok pag bagong kain. Paano nga naka-schedule na yung pagkain mo? Number 5, better nutrient absorption. Mas na-absorb yung mga kinain mo. Paano yung supply ng pagkain, supply ng vitamins and minerals, nasa oras eh. May timing. Number 6, maganda sa energy. Tulad na sinabi ko nga, alam mo na yung energy level mo. Kailan ka mag-aaral, kailan ka inaantok, na-schedule mo na. Ito, bagong kain, baka inaantok. Ito, maganda ang isip ko sa ganitong oras. Usually connected yan sa kain natin. Kasi yung iba nga, pagkakain ng marami, biglang aantukin, di ba? Tapos magugulo yung merong energy crashes and fatigue. Ito maganda, steady. At number 7, very important, nare-regulate niya yung circadian rhythm. Circadian rhythm, ito yung body clock natin. Yung katawan natin, alam yung kailan gigising, kailan matutulog, kailan magpapahinga, kailan dudumi, kailan magugutom. So pag maganda yung circadian rhythm mo, maganda gising mo, maganda rin tulog mo. Okay, pati mood mo, yung mga depression, anxiety, overall energy na re-regulate. Kasi yung kain mo, sinakto mo yung oras eh. Okay, kaya subukan nyo to, sakto. Okay, eat at the same time every day. Bukod dito, meron pa akong second tip na pwede nyo subukan. Ito, ginagawa ko rin to. Eating similar foods every day. Halos pare-pareho ang kinakain ko every day. Hindi ko sinabi pare-pareho na laging lugaw sa umaga o ganito. Hindi, almost the same. 'Di ba? Ibig ko sabihin, hindi mo binibigla yung katawan mo biglang kakain ka na biglang ano ba, Korean food or Indian food, biglang guguluhin mo yung katawan mo.
bihira lang yun. Bihira ko lang ginugulo sa restaurant. So, pag similar foods, palagay natin, pare-pareho sa umaga, tinapay. Okay? Sa tanghali, pare-pareho kanin, may isang ulam. Merienda, saging, kahit ano pang gusto mong merienda. Tapos sa gabi, kanin, isda, gulay. So, very regular, pare-pareho, minsan maganda rin yun. May pros and cons dito eh. Basta yung kinakain mong pare-pareho, kompleto rin siya dapat. Okay, hindi siya kulang sa nutrition, kailangan complete meal din. Tapos pwede ka mag-iba-iba. Anong benefits pag pare-pareho kinakain? Pare-pareho din yung oras. Okay, simple lang yung pagluluto mo, alam mo na yung lulutuin mo eh. Tuloy-tuloy, number two, nutrient delivery. Diba? Sanay na yung katawan mo, hindi magugulat ang tiyan mo. Ako, pag kumain ako bigla ng mga spicy foods o ginulat mo yung tiyan mo sa panibagong pagkain, kahit masarap pa, ayaw naman ang tiyan mo, makukulo, kakabag, sasakit ang tiyan, lalo na dagdag stress. Kayo na magsasabi, o kayo po, mag-comment po kayo, maintindihan nyo, tama ba itong sinasabi ko na pag same time kumakain everyday at pag pare-pareho pag ang kinakain nyo, mas happy ang tiyan, mas happy ang mood, mas happy yung utak, mas nakakatrabaho. Number three, supports healthy habits. Kasi yung kinakain mo, alam mo na eh. Hindi ka na magdadagdag ng unhealthy. Paminsan-minsan na lang kung nasa labas kayo, wala kayong makain ng iba. Number four, mabilis ang desisyon sa pagbili ng pagkain. Number five, stable weight. Yung timbang mo, mas makokontrol mo. Paano? Like ako, sa umaga, sandwich ako, dalawang tinapay, tapos may palaman. Baka tuna o chicken spread o chicken sandwich, yun lang. Pare-pareho, may gulay, paulit-ulit lang. And number six, maganda sa tiyan. Kalmado yung tiyan. Pag pare-pareho, sanay na sanay siya eh. Hindi siya magugulat. Pag ginulat mo kasi yung tiyan mo, mahihirapan. Okay? So yan, eat at the same time every day. Eat similar foods every day. And number three, ito yung last topic. Ano yung mga kakainin? Ano yung pagkain na pwede mo ipare-pareho at the same time? Itong mga tips ko, bagay ito sa mga makulo ang tiyan. Katulad ko, very sensitive ang tiyan. Yung madalas nagtatae, yung mga may stress-induced. Pag nai-stress, nakukulo ang tiyan, makabag. May irritable bowel syndrome, may GERD, nangangasim, o may mga ulcer. Ito po yung maganda kainin nyo. Siyempre, yung kalmado ang tiyan, yung mga kanin, pwede yan. Huwag lang naman sobra daming kanin. Kanin, lugaw, mainit, kalmado ang tiyan. Simpleng ulam lang na madali matunaw, okay? Yung mga gulay na mabilis kainin, yan, kangkong, spinach, green beans, carrots na cook, okay? Ang palaya, favorite ko, okra, simpleng gulay lang. Basta wag lang masyado matigas, maganda pagkaluto, kung wag masyado mamantika. Lean protein, pwedeng may manok na malambot-lambot, may isda. Kung pwede nga, hindi siya paksyu na lang, paksyu na bangus. O tofu, yung mga simpleng pagkain na may init na tama lang ang dami. Ha? Wag din sobrang dami, maganda yan, kalmado ang tiyan. Mga more nilaga, less oil. Kasi maraming oil, ayaw ng tiyan natin. Maraming oil, matagal matunaw. Okay? Maraming spicy, minsan healthy ang spicy, pero spicy, hindi maganda sa tiyan, hindi maganda sa prostate. Ang spicy, hindi rin maganda sa almoranas. May mga prutas na nakakakalma din ng tiyan, tulad ng saging, pwede yan. Strawberry, melon, grapes, pwede na rin. Apple, nasa sa inyo. Dalandan, orange, yung kalmado ang tiyan. Okay din yan. Okay, nagpapakalma. Pagdating sa gatas, konting ingat din tayo sa gatas. May mga tao, pag tumatanda, hindi nyo napapansin, may lactose intolerance. Pag tumatanda, hindi na kaya ng gatas, nagtatain na, sumasakit na ang tiyan, nakakabag na. So pag ganyan, kaya uso na ngayon sa supermarket yung lactose-free milk. May mga almond milk, coconut milk. So konting hinay-hinay. Okay, mga good fats, mga avocado, nuts, yung taba ng isda, pwede yan. Probiotic, yogurt, paminsan-minsan, pwede rin.
Tapos magandang pampakalma ng tiyan. Sabi ko nga eh, chamomile tea. Maraming chamomile tea. Pwedeng peppermint tea. O kahit anong hot water na tsaan ang gusto nyo. Tsaan na hot water, pwede yan. Laging kalma. Mas warm ang tubig. Kung okay ang tiyan mo, happy ka, pwede ka uminom ng malamig. Pero ako, puro tubig lang ako eh. Na medyo warm, para kalmado yung tiyan. Nare-relax. Ginger sa labat, wag lang masyadong matapang. Ginger tea, okay din. Tapos maraming tubig lagi. Okay, laging ako maraming tubig. Pagising ko sa umaga, medyo yellow-orange ang ihi ko. Kaya inuman ko dalawa, tatlong basong tubig agad. Mamaya hahabulin ko pa ngayon. Nakaka 3.5 glass na ako. Habulin ko pa by 12 o'clock. Dapat makalimang basong tubig na ako. So hydration, plenty of water, warm water. Tapos yung pagkain, small frequent meals. Konti-konti, mas madalas, saktong oras. Okay? Subukan nyo po, kakalmaan tiyan nyo. Ang problema lang dito sa style natin, paano kung nagta-travel ka? Pupunta ka sa ibang lugar, may meeting ka, kakain ka sa iba. Yan nga problema. Dapat anuhin mo na medyo sakto lang. Pag nagta-travel ka, kung madalas ka mag-travel sa isang probinsya, alamin mo na anong restaurant yung happy ang tiyan mo. Baka meron siyang lugaw, hindi masyadong spicy, simpleng pagkain lang. Doon ka na paulit-ulit sa restaurant na yon. Sanay ka na doon eh. Okay? So hanapin mo yung comfort food mo o bumili ka na para at least kahit na sa ibang lugar ka, medyo sakto pa rin yung oras, kalmado pa rin yung tiyan mo. Huwag masyadong mag-experiment. Okay? Kasi pag meron talagang tiyan, very sensitive. Hindi ko maintindihan. For some reason, sa panahon natin ngayon, marami talaga kailangan eat at the same time, the same food, para mabawasan yung stress natin sa katawan. Stress na yung katawan natin sa pumapasok sa utak natin. At least yung pagkain, yung energy level, may tulong po yan. Tingin ko, makakahaba din ang buhay, makakaiwas din sa sakit, at mas makakakalma sa tiyan, sa puso, at sa buong katawan. Share po natin. Comment po kayo kung ano experience nyo dito sa style natin ng eating at the same time every day. Salamat po.